Anong batch kayo? Anong batch? 1989. Batch 1989. Ay, panoorin mo sa mga nag-ano sa akin na nag-vlogon ka. Hello guys, rider here. We're here at MOA again. Kami sa Moto World. Check namin yung mga helmets today. Yung mga yung classic helmets. Tingnan natin kung anong mga merong available sila sa Moto World ba yun, baby? Anak. Niwan namin sila mami doon. Meron silang ano ngayon reunion ng mga classmate niya nung high school pa sila. So nasa shaky sila kumakain. Tapos na rin kami kumain. So gagala kami ngayon. Tingin tayo ng ano, mga gadgets ng GoPro, especially yung mga mic and yung kanyang adapter, and also the helmets of helmets na mga pang classic bike. Okay. See you later guys. Babush. So guys, we're here at Moto World MOA. Check natin sa loob kung anong mga helmet na magustuhan natin guys. Okay, samahan nyo ako. Check natin inside. Bye bye. Dun sa helmet shop. Lipat muna tayo sa, wala akong nagustuhan dun. So lipat tayo dito sa bike class. Titingin yung anak ko ng road bike. Tingnan natin kung anong mga available road bike nila dito. Dito sa bike class. Here at bike class. Tingnan natin. Nandito na tayo sa Urban Geese. Dito ko binili yung GoPro ko. Yan o. Yun siya. Yan. Urban Geese. Yeah. Pasok tayo sa loob mga kander. So guys, ito yung kanilang adapter ng mic. It's 5,500 ang price nito. Yan. Yan siya. Ito yan sa Urban Geese. Ito yung mga ano nila oh. Hello, testing microphone, GoPro adapter, test mic 1, 2, 3. Guys, mga ka-under ito.
Ito ng mic adapter for my GoPro 9. Ito na. So 5,500 siya. Ayan. 5,000. Dito ko binili sa ano, mga kanda sa Urban Gifts. Dito ko rin naman binili yung GoPro ko. So discount lang tayo ni sir. Kali yung 5,500, 4,800 na lang siya. So ayan po. Niresisbuhan lang. Nandiyan na yung 1.5 sa dito. So wala silang mic today. Walang mic na ano available. So sa iba na lang ako bibili. Adapter lang talagang meron dito. Hanap na lang ako sa iba. Okay. Hi guys, pauwi na kami ni Mami. Dito na kami sa parking lot. So kita-kits na lang tayo sa bahay mamaya. Bye bye.